pwede din tong ikabit sa TV. So, ito, dito natin ilagay sa likod. Ito natin ikabit. Ayan. Oh my God! Wow! So, ayan na guys. Volume na natin. Sounds very Christine. Actually, sir, sounds very you. Pero magbavolunteer pa rin naman po ako sa National Museum and Vargas on weekends. So, ayan guys. Pagdagdag lang po sa credentials ko when I eventually apply sa mga museums. Pwede siyang gamitin sa TV. Why abroad? Ayan. Pera ng So, Pilipinas. ayan lang guys. Thank you for watching.